Alas 6:24 oras po natin sa ating police report. 2 biktima ng sex trafficking sa Urdaneta City nasagip ng mga otoridad. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. 2 babae ang nasagip mula sa umano'y sex trafficking sa isang operasyon na isinagawa ng National Bureau of Investigation sa Urdaneta City, Pangasinan. Sa investigasyon, lumalabas na mga biktima at 12 pang kababaihan ay nirekruto man online para magtrabaho bilang mga waitress sa isang KTV bar sa Agoo, La Union. Subalit, pagdating nila sa lugar ay pinili umano silang maging entertainers at tinalok sa mga lalaking customer para sa sexual services. Kalaunan, inilipat sila sa isang pang KTV bar sa Urdaneta City kung saan umano sila tinakot na babarilin kung tatakas. Kinumpirma ng mga biktima ang kanilang karanasan at isiniwalat na inalok sila ng buwanang sahod na 20,000 kapalit ng trabaho. Ayon sa mga nagreklamo, hawak umano ng isang sindikato ang mga biktima at ginagamit sa illegal na operasyon ng human trafficking sa Hilaga at Gitnang Luzon. Agad naman silang i-turn over sa DSWD para sa wastong pangangalaga. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.